footing's already gone. Look at this from Andrade. And now Haney's got that fire in his eyes. I won! Walang Preno TV. Kamakailan nga lamang po mga amigos, ibinalita natin dito sa Walang Preno TV na ang comeback fight ni Keith One Time Thurman kontra Mario Barrios ay magaganap next year January 29. Pero ito po ay binago na po ng PBC ayon sa ating trusted source na si Mike Coppinger ng ESPN at ginawa na daw pong February 5, 2022. Pay-per-view po ito mga amigos, PBC on Fox. Kasama sa magiging undercard na pampainit ay ang bakbakang Riverside Rocky, Josecito Lopez at Abel Ramos. So ang lagay mga amigos, pinangtapat po ng PBC on Fox itong pay-per-view ni Keith One Time Thurman. Sa comeback fight naman ng former Unified Junior Welterweight Champion Jose Ramirez kontra Jose Pedraza. Ayon kasi sa post ng ESPN mga amigos, February 5 din ang bakbakang Jose Ramirez at Jose Pedraza at ito ay isa ring welterweight showdown. Yes mga amigos, umakyat na po itong si Jose Ramirez sa welterweight. Sa kabilang banda, marami ang nasasabik sa comeback fight ni Keith One Time Thurman dahil pala isipan kung naroon pa ba ang dating bagsik ng former Unified Welterweight Champion. May mga rumors nga din po mga amigos na maganda ang magiging performance ni Thurman kontra Mario Barrios. Baka mas mauna pa natin makita ang Errol Spence versus Keith One Time Thurman kesa sa Errol Spence versus Terence "Bud" Crawford. Sa iba pang balita mga amigos, naalog naman ang bagong ESPN pound per pound rankings. May nalaglag, may bagong salta at syempre may nanatili sa kanilang posisyon. Unahin na natin mga amigos yung nalaglag. Former Unified Lightweight World Champion Teofimo Lopez Jr. wala na po sa top 10 pound per pound rankings ng ESPN. Bago ma-upset ni George Kambosos Jr., nasa number 7 po itong si Teofimo Lopez. At kung sino naman ang bagong salta sa ESPN pound per pound rankings, well, walang iba kundi ang tumalo kay Teofimo Lopez Jr., ang newly crowned Unified Lightweight World Champion George Kambosos Jr. Tabla sa number 10 spot itong si Gerbonta Tank Davis at George Kambosos Jr. sa top 10 ng ESPN pound per pound rankings. Wala naman nagbago sa posisyon ni pound per pound king Saul Canelo Alvarez, siya pa rin ang number 1. Nanatili rin sa number 2 si Terence Crawford. Nanatili sa number 3 si Naoya Inoue. Number 4 si Alexander Usyk. Nanatili rin sa number 5 itong si Tyson Fury. Number 6 si Errol Spence Jr. At nanatili rin sa pwesto bilang pampito ang undisputed junior welterweight champion Josh Taylor. Samantala, Basilio Lomachenko from number 9 umakyat sa number 8. Juan Francisco Estrada from number 10 umakyat sa number 9. So yan po mga amigos ang ESPN top 10 pound for pound rankings sa pagtatapos ng taong 2021. Alasahin ang baraha, patunay